Stroke na lang. Grade 3 pa lang po yung anak ko. Ngayon, 23 years old na siya. Ayun, yun na lang po. Kung mapapanood nyo na lang siya, panoorin nyo na lang po yan. Kung kaya mo ba ito, panoorin. Siya po yung 1 year sinapian. Ngayon, hindi kasi siya nalamit dahil sa sobrang pagod ng katawan ng nanay nyo, diba? At saka sobrang bigat ng nanay nyo dati. Ngayon, nakakalakad na po siya. Ngayon ulit lang siya nalamit. Ngayon, babalik siya ng July 8. August 8, 9, 10, 11. Pero, yun na yung huling alamit ng nanay nyo. Pinatagal nyo pag-alamit, inabot nyo pa ng 1 year. Oo. Pero matagal dati yung magpa-schedule natin, ha? Opo, matagal. Ilang taon? Ha? 2 to 3 months pa siya bago na schedule. Pinahirapan mo na siya ni Satanas. Ngayon, okay na. Wala na sakit. Sige, yun na. Alam mo na papainom mo dyan, sinabi ko na. Papalam na kay Tay. Salamat kay Kristo. Pogi boy, salamat. Nakalakad na ang nanay mo. Ngayon, magkaroon ka na ng apo. Girlfriend niya po yun. O kaya nga, halatado naman, magkadikit parang sardinas. Lagyan po ang anak ko eh. Dagdagan ng gawa. Andiyan pa, buhay pa si Lola, oh. Ate si Mami, lahat ng apo, lahat ng gatas, swerte ka. Nag-isa ka lang, anak. Lahat ng sustansya. Salamat, Tay. Salamat nga po. Ha? Sino kid? Kenneth? Kenneth. Oo. Ano mo siya? Katabi ko pong sa shop. Ano ba shop mo? Battery. Battery ng? Sakyan. Magkano? Saan doon? Sa bodega po. Sa bodega? Ano pangalan ng shop? KTL. Ayan, sunod. Pag bibili akong motor, meron? Motor? NMAX? NMAX. Battery po na NMAX. Oo. Magkano? Sira na yung battery ko ba? NMAX eh. Di, patay ko muna to. Video. Paalam na. Nakakatayo ka na, ha? Yun lang ang balik mo para hindi ka na bumalik. Sige, bye-bye na. Paalam. Paalam na po.